Ayan po, pasok tayo dito. Ang ganda mga kamot-mot oh. Oh, di ba? Good morning po sa inyo lahat. Bagong araw pa, bagong vlog po tayo ngayon mga kamot-mot. Bago po tayo magsimula, tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon na binigyan po tayo ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa at bagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama sa araw-araw na ito. Sa araw-araw kung saan ako magpunta at buong team, buong pamilya. Lagi po kami ligtas at lagi po kami inilayo sa kapakapan. At maraming salamat po Ama sa araw-araw kung saan magpunta at lagi niyo po akong ginabayan. At buong team. Ama, gibayan niyo po ako at kami buong team ay may biyahe po kami ngayon sa araw na ito. Maraming salamat po Ama. Maraming salamat. Okay, right mga kamot-mot, yun na nga ay may biyahe po tayo ngayon at nandito pa tayo ngayon sa Shell sa may Commonwealth area Balara dahil po tayo ay nagpahangin muna mga kamot-mot dahil medyo kulang hangin o sobra yung ibang hangin sa dulo, kaya tayo ay nagpapahangin muna. Right mga kamot-mot, muli magandang umaga po sa inyo lahat at sana po ay makaabot kayo sa dulo ng vlog na ito hanggang saan tayo nakarating at doon sa aming pupuntahan. Right mga kamot-mot, magandang umaga po sa inyo lahat. Chico, hi ka muna dyan sa vlog ko. Yan. Salamat. Right mga kamot-mot, tapos na po tayo mahangin tayo. Diretso muna sa office dahil doon po natin tagpuin ating mga sakay. Right mga kamot-mot, kita-kits na po tayo sa office. Babay muna pa samantala. Right. Magandang umaga po muli sa inyo lahat. Tayo ay andi dito na sa PSEC building. Yun na nga po, may lakad po kami ngayon. Dito po natin hintayin ang ating mga magiging kasama. Right mga kamot-mot. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ayan po ang PSEC building. Yan si Johnny Boy nagwawalis-walis. Johnny Boy! Yan si Johnny Boy. So tayo at abangan natin yung kung sino yung dadating din mga kasamahan, mga kamot-mot. At teka muna, kunin pala natin yung susi ng ating sasakyan. Yeah. Ito po yung ating gamit na sasakyan ngayon mga kamot-mot. Ayan, kulay dark green na LC. Right mga kamot-mot, tayo ay sisilip muna din kung sino yung ating kasama. Sino ating kasama? May dumating na ba na mga kasama natin? Yung ilak muna natin. Pa tayo mag-lock. Ayan na, nag-lock na po. Ba't ayaw? Ayun, nag-lock na po mga kamot-mot. At sisilip lang po tayo dito kung sino yung nandito na sa ating magiging kasama sa biyahe. Right, against the light. Yan po mga kamot-mot, tayo ay malapit dito sa lobby. Right. Ayan yung Commonwealth, matraffic. Right. Sino yung nakataksi? Sama namin? Yan po si Boss Levy. Ito po yung ating tagagawa ng sticker. Ayan Sulit yan, sulit. Ito tayo sa PSEC. Ayan po, Boss Levy. Hintay lang tayo dito mga kamotot against the light pag nakaharap dyan. Yan po mga kamot-mot, good morning. Andito na yung buong team ng Lasso.
Hi Marge. Morning, Kuya. Hi Mac. Yan si Martin. Si Mayor Mark. O isa na ang isa. Okay, right mga kamototan, dito na ang buong team ng Lasso Team. O yan o, si Bay. Shout out ha. O yan, nasama ka na sa ating ano. Yan, Saan naman lakad mo, boss? Bugalyon, Pangasinan. At yun na nga po mga kamotot, andyan na po yung buong team. At maya maya alis na po kami. Right? Ayan, ano nga pangalan mo? Richard, Si Boss Richard, dito po yan sa PSEC. subscribe na ako sa... Naka-observe na, salamat. Yan po yung isang team natin tumatakbo na. Right? Yung mga kamotot, kita-kits lang po tayo doon sa aming pupuntahan. Yan po mga kamotot, almusal po kami sa Pancake House dito sa North Expressway. Right mga kamotot? Yun po mga kamotot, nandito kami ngayon sa North Expressway at kami ay mag-almusal muna bago kami didiretso sa aming biyahe papuntang Bugalyon, Pangasinan. Right po, andito tayo ngayon, kumakain kami dito sa Pancake House. Yan po mga kamotmot. Yun na nga. Right, kita-kits lang po tayo sa Bugalyon, Pangasinan mga kamotmot. Right, let's go. Yung mga kamotmot, magandang araw, magandang hapon po. Tayo'y andito na sa Bugalyon, Pangasinan at nandyan po tayo sa nandyan po yung aking mga kasamahan dyan sa Bugalyon Municipal. Ayan po mga kamatmot, dito lang po tayo ngayon sa highway at atin po silang hintayin po dito mga kamatmot. Right, at maraming salamat po at maraming salamat Ama at nakarating po kami dito sa Bugalyon, Pangasinan ng ligtas at walang aberya sa daan. Ayan po mga kamatmot, muli magandang araw po, magandang hapon po sa iyo. Okay, right, let's go. Punta kami sa next namin na destination. Right. Yo mga kamatmot, magandang hapon po. Ang oras po natin ay 4:20 na ng hapon. Tayo'y andito na sa Buda Resort dito sa may Bugalyon. Ayan po at kami ay magsisit up dito sa sana sila, andun pa sila sa kainan. Wala na, magsisit up po kami dito, magkakabit ng banner at yun na nga po, dito na tayo sa loob ng Buda Resort. Ayan o, saan ang daan? Ayan po yung paligid ng Buda Resort mga kamatmot. At andyan na yung mga kasama ko. Sir, nandiyan yung mga kasama ko, makyat na? Yung mga kasama ko nandiyan sa taas? Wala pa? Okay, salamat. Ayan po mga kamot-mot oh. Maganda na dito sa paligid ng Buda. Dito tayo ngayon sa swimming pool. Right mga kamot-mot, yung swimming pool. Napaka lawak tong swimming pool na to mga kamot-mot dito sa Buda Resort. Right. Yun oh, ganda dito. At dito tayo ngayon. Lakad-lakad tayo dito mga kamot-mot. Yan oh, Buda. Uy, against the light mga kamot-mot. Paghiharap natin dyan, against the light. Silaw ang hangin, silaw ang araw. Dito lang tayo lakad-lakad sa paligid. Oh, di ba? Ito lang mga kamot-mot, paghiharap natin yung camera doon, sobrang silaw. At maraming ano dito, mga CR. At yan. At may aakyat tayo doon sa taas mga kamot-mot, yung ano namin, yung venue namin bukas nandyan sa taas. At tayo'y aakyat doon at nandun pa sila,
Ngayon lang kami nag ano mga kamotmot. Ngayon lang po kami nananghalian kasi inuuna pa namin yung yung punta sa munisipyo, mga barangay bago kami pumunta rito. May CR pala to. Wala pala tong daanan. Ayan ang mga kamotmot. Ang ganda ng paligid. O di ba? At yan ang paligid ng Buddha Resort. Ito na po yung mga bagong ginagawa dito, mga bago to mga kamotmot. Sinong mga nakaraang buwan dito po kami, wala pa tong mga ito, wala pa to, ginagawa pa to, construction pa to. Ayan. At mukhang malabo ang aking camera mga kamotmot. Yan o. Buddha Resort Swimming Pool Policy. Ayan o, yung policy nila mga kamotmot. Diba? Yung policy ng kanilang pools, kailangan sundin mo ito mga kamotmot, yung kanilang nakasaad dyan sa kanilang policy. Yan o mga kamotmot, maganda to, bago. Ayan, bagong ginawang building nila. May ano dito sa baba, may mga lamisa. Ayan no. Ayan po, balik na po tayo doon sa baka umakyat na sila sa taas. Tayo dito muna tayo, umikot lang tayo dito sa paligid ng Buddha mga kamotmot. Medyo maliit lang naman tong paligid nito, pero maganda ang ano dito, maganda yung medyo busog pa tayo mga kamotmot. Katatapos lang kasi namin kumain ng tanghalian. Ano na yun, sama-sama na yung tanghali at merinda, right? Saan kaya sila? Umakyat na kaya sila sa taas? Ito, pumasok sa loob mga kamotmot. May sounds kasi sa loob, kaya ito lang tayo mag video sa loob, ay sa labas, right? Ayan po, pasok tayo dito sa binyo mga kamotmot, pavilion. Yan oh. Ang ganda mga kamotmot oh. Oh, di ba? Ang ganda ng ano dito sa loob mga kamotmot. Ayan po si Ma'am kasap nila oh, di ba? Oh, kita natin yung sarili natin diyan sa salamin. Ayan oh. Excuse me po. Ang ganda ng upuan dito mga kamotmot oh. Sarili natin kita. Ito na po yung binyo sa area na ito. Ayan oh. Basta yung arrange natin pag ganun. Pag ganun. Tapos pag ganun. Flash naman. Ang ganda ng ano dito. Ano oras tayo bukas sir? 6:30 or 7? 6:30, 6:30. Andito na rin si Pek. Ayan po mga kamotmot, may red carpet pa. Akyat dito, ano. Ayan, di ba? Red carpet. Ayan, hanggang doon palabas yan. At ito. Ayan. Ikot ko lang kayo, sabihin nyo mga kamot, dahil bukas hindi na natin to pwedeng videohan. Ngayon lang po, pag dito na po yung mga bisita, mga tao, hindi na po natin pwedeng kunan to ng video dahil confidential po yung pag-uusapan po dito. Ayan o, diba? Ganda ng paligid. At dito po yung mga pagkain. Ayan po, ano ito mga pagkain. Wala pa naman pagkain mga kamotot, naka-ready lang yan para bukas ng umaga
before 7 siguro nandito na kami. Right mga kamotmot, magandang hapon, magandang umaga, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, ang ganda ng venue. Ayan o. Nag-uusap muna sila mga kamotmot yung sistema bukas or ano ba, hindi natin alam yung kanilang pinag-usapan. Sa kanila lang po yan. Tayo'y ano lang dito. Walang daanan dito. Ang daanan talaga ito. Ayan o, yung dito po yung pasok. Papasok po dito mga kamotmot at diretso dito sa registration area. Dito po mag-ano yung mga tao, magsa-sign in kung ano pong gagawin nila at mamili na po sila dyan ng mga upuan. Pero may mga upuan dyan na para sa mga ano namin, mga bisita. Right mga kamotmot, at hanggang dito lang muna ang ating vlog. Ayan. Tayo may mga ano dito sa may labas dito mga kamotmot. Pero ayan o. Paglabas mo dito, nandyan na yung swimming pool. Di ba? Tapos may ano din dyan sa mga taas mga kamotmot, hanggang 3rd floor yan. Yung kung ano yung mga party. Ayan o, hanggang 2nd floor, 3rd floor. Yung 3rd floor dyan mga kamotmot na video na rin yan natin noong andito tayo. Yung 3rd floor, yung 2nd floor hindi pa. Itong ground floor, yung pavilion nila, ngayon lang natin nabibideo. Yun nga po mga kamotmot, yung sa loob bukas pag nag-umpisa na yung activities ay hindi na po natin pwedeng kuhaan ng video, depende lang po. Pero ang alam ko mga kamotmot, pag mga ganyang activities namin, may ganyang maramihan, may pag-uusapan at di po natin pwedeng kunan ng video mga kamotmot, dahil po ay confidential ang pag-uusapan nila. Ay tayo'y dito lang tayo bukas na magmamasid lang tayo dito sa paligid, right mga kamotmot. At yun na nga po ay naipakita ko na po sa inyo yung aming gagawin dito bukas, yung venue, kung gaano siya kaganda yung venue mga kamotmot, diba? Maganda. Maganda yung ano nila dito, right? At kita-kits na lang tayo sa sunod naming lakad. At tapos na po kami sa pagdating namin dito sa Bugalyon mga kamotmot. Una naming pinuntahan munisipyo ng Bugalyon at 2 barangays. Hindi na natin nakuhaan kasi saglitan lang naman yun mga kamotmot. Nag-follow up lang kung ilan ang aatin bukas, right mga kamotmot. At itong lakad na to mga kamotmot, kaya nagsimula kami sa municipal kanina sa 2 barangay at ngayon sinilip at tiningnan po namin yung binyo kung ayos na ba, kung pwede na ba, okay na po mga kamotmot. Tao na lang kulang bukas na umaga, right? At ang tawag po nito mga kamotmot sa activities namin dito, public scoping. Public scoping ay ipapaliwanag ang ginagawa ng aming company sa 2 barangays na nasa sakupan ng Bugalyon, Pangasinan. Nakikita nyo naman mga kamotmot yung mga ginagawa namin nung mga nakaraang araw, nakaraang buwan na nandito kami sa 2 barangays na aming pinupuntahan. Nakikita nyo naman yung mga bundok, mga puno, kung ano po yung aming ginagawa nung mga nakaraan. Right mga kamotmot, ang aming ginagawa dyan ng IEC, flora, fauna, at nag-hydro din kami ng mga nakaraan na marami kami yung mga ilog
yung mga ilog nung Bugalyon area na nasasakupan ng project na iinikot din namin hanggang nakarating kami doon sa dam. Tapos yung last na ginagawa nila, yung tinatawag naman ng air sampling at noise sampling, at ako hindi na po nakasama. Ibang driver na po yung kasama, si Noel ang kanilang kasama noon. Kasama ni Noel si Marge at saka si Martin. Yun, kasama ko dito si Marge at si Martin. Right, mga kamutmot. At yun na nga, napaliwanag ko na po sa inyo. Ayun. Sana po naintindihan niyo yung paliwanag ko tungkol po sa public scoping na aming gagawin, activities namin dito bukas. Ano yan mga kamutmot, attendance. Kailangan may mag-attend ng mga barangay official o mga tao ng barangay, at may mga sa gobyerno, mga kamutmot, may mga taga-municipal, may taga-DNR, taga-Sindro, at yung company, yung kumpanya na nagtatayo dito ng solar system po mga kamutmot. Ang amin, hindi po kami gumagawa ng solar. Ang amin po ay, ang ginagawa ng aming kumpanya ay nagmo-monitor po sa gagawing solar. At iniikot po yan kung saan nasasakop yung project. Yun po ang aming sinosurvey. Right mga kamutmot, muli magandang hapon po, at kita-kits lang po tayo dun sa kung saan po kami last namin punta ngayong hapon na to. Right mga kamutmot, see you, kita-kits lang po tayo. Let's go. Yo, what's up mga kamutmot, at andito na kami ngayon mga kamutmot sa new North Wave Resort. Yan po mga kamutmot, sa North Wave Resort na po tayo ngayon. At yan na nga, ito po yung paligid. Right mga kamutmot, sayang nga lang walang tubig ang falls. Ito po yung tinatawag na Wave, North Wave Resort, kasi nung mga bago mag-pandemic mga kamutmot, o bago ang pandemic, ito ay may tubig na gagamit pa po ito mga kamutmot. Ngayon ay hindi na, nayaan na lang muna yan nila ganyan mga kamutmot. Kaya itong area na to tinatawag ng North Wave Resort. Ayan, at alright, iikot ko kayo sa paligid ng resort mga kamutmot. Dito lang yan, malapit sa aming mga kwarto-kwarto. Yan po yun, isang mahabang building lang po yun, yung mga kwarto-kwarto dyan. At yung mga cottages andun yan, andyan yung cottage, andun sa sa harap ng bahay mga kamutmot. Okay, right? At yun na nga mga kamutmot, hanggang muli, magandang araw, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat. Yun o, at ngayon mga kamutmot, mega love shoutout po sa inyong lahat, sa ating mga subscribers, mga viewers. Shoutout po sa inyong lahat. At yun na nga po, ay tayo ay andito na sa North Wave Resort, at dito na natin tatapusin ang ating vlog mga kamutmot. At may kasabihan po tayo mga kamutmot, ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. Okay, right mga kamutmot, magandang hapon po muli sa inyong lahat. See you next vlog. I love you all po mga kamutmot. Bye bye.